Good evening po, Lloyd at Cara. Zaid po pala ito. Patawagan naman ng ex ko. 1 year na po kasi ang nakalipas. Pero siya pa rin ang nilalaman ng puso ko. Maki po ang pangalan niya. Ito po ang number niya. Sana po ay matawagan niyo. 1 year na nakalipas, hindi pa rin nakaka-move on. May mga ganun talaga, Kara. O, Oo diba? naman, ako nga ilang years eh. Oo, diba? Sobrang daming case na ganyan sa Let's Talk About Ex eh. May mga dekada. Ay, oo, totoo yan. Kaanak ko. Hello? Hello? Hi, good evening. Maki, ikaw ba to? Opo. Maki, hi, good evening. Ako si Kitty. Kasama ko yung friend ko dito, si Doggy. Hello po. May gusto lang akong itanong sa'yo. Kilala mo ba si Zaid? Ha? Si Zaid. Opo. Ano mo si Zaid? Dating kaibigan. Kaibigan lang? Ex. Ex. Sabi niya, 1 year na daw ang nakalipas mula nung maghiwalay kayo. Tama? Opo. Pero hanggang ngayon daw, ikaw pa rin daw ang nilalaman ng puso niya. Gusto lang sana kitang tanungin, ikaw ba? Mahal mo pa rin ba siya? Dati oo. Ngayon? May iba na eh. May iba ka na. May bagong girl. May bagong boyfriend o may bagong manliligaw? Maniligaw pa lang din. Manliligaw pa lang, so single ka pa ngayon. Hello, Zaid. Hello Narinig po. mo ba yun? Single pa rin siyang hanggang ngayon. Pero may nanliligaw na sa Oo. kanya. Hello, Ate Maki. Po. May papakausap lang ako sa'yo. Ito yung friend namin. Hello. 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 Si Zaid. Pagkanan, saan mo na pa number ko? Wala. Kaibigan lang. Source. Kamusta? Okay lang. Ikaw ba? Ano din? Okay lang naman. Tagal na rin eh, no? 1 year. Hep, okay lang. Sisingit muna ako. Matanong ko lang. Ano ba ang naging dahilan ng hiwalayan yung dalawa? Ano nga ba? Ano? Po. Sino ang nakipaghiwalay? Ako. Siya Bakit? po. Bakit? Wala. Siguro na wala ng oras. Ganun. Pero wala namang third party. Wala naman. Wala naman din. Okay. So 1 year na ang lumipas. For sure, sa isang taon na yon ay marami nang nangyari sa kanya-kanyang buhay. Ikaw ba, kuya? Nagka-boyfriend? Ay, Girlfriend kasi. nagka-girlfriend ka ba? Wala po. Wala. Okay. Buti na malinaw. Sige. So, single ka sa loob ng 1 year. Opo. Eh, si ate. Ikaw, ate, nagka-boyfriend ka ba? Ano, naghiwalay kayo? May mga manligaw na inana, pero wala pa din. Wala. So, sa 1 year na yon single ka din? Apo. Okay. Pero ngayon, sabi mo, may nanliligaw na sa'yo. Tama ba? Apo. Ano ang status nitong manliligaw mo ngayon? Nasang stage na siya? Malapit mo na bang sagutin or getting to know pa lang? Malapit na kasi sobrang close na rin po. So, malapit mo nang sagutin. So, too late na pala para kay kuya? O may chance pa ba para kay kuya? Ayoko rin po pasahin ng manliligaw kasi gusto ko na rin po siya. Okay, gusto mo na rin siya. Eh, si kuya Zaid, anong nararamdaman mo para sa kanya? Okay lang man din po okay lang man din kaibigan na lang. Kung halimbawang liligawan ka ni Kuya Zaid ngayon at magsisimula na siyang manligaw, papayag ka ba? Or i-reject mo na agad? Hindi na po. Hindi na. Pero kailangan mo maging honest kesa At magpasa ka least, pa nga. At saka, sayang naman kasi nanligaw sa kanya, di ba? Gusto na rin daw niya Nag-effort na rin yun eh. At saka bagong Oo. pag-ibig, bagong chapter na ito. Siguro, sayang kasi
Bakit pinaabot pa ng 1 taon? Oo. Kuya, bakit nga ba kailangan pang umabot ng 1 taon bago ka magparamdam ulit kay ate? Nagsawa, ganun. Binigyan ko siya ng oras para sa sarili niya, siyempre. Pero sinubukan ko naman lahat eh. Sinubukan ko lahat, gawin lahat. Para lang makalimutan siya na 1 year na yun. So, ibig sabihin, kuya, sa loob ng 1 year, tinry mo rin siyang kalimutan at magpakabuhay Opo. single. So, neto mo lang na-realize, ito lang, na mahal mo pala siya. Tama ba? Opo. Kaya lang, it's too Opo. late na. Okay lang naman po. Naiintindihan ko rin naman po. May gusto lang po ako sabihin para sa kanya. O sige, ganito na lang. Sabihin mo na lang lahat ng gusto mong sabihin sa kanya. Siguro alam nyo, hindi pa talaga itong right time para sa inyo or hindi talaga napapanahon na magkabalikan kayong dalawa. Pero sabihin mo lahat ng gusto mong sabihin sa kanya. Go. Hello, Ange. Ayun. Sana lang, sana na masaya ko na ngayon. Masaya ko na ngayon. Or napapasaya lang. Sinong lalaking malalingon sa'yo kahit sino man yan. Maraming salamat rin kasi nakilala kita. Naging parte na ang buhay. Yan lang ang minahal kita. Minahal kita ng sobra. Binigay ka lahat. Sa isang side na rin na hindi na rin ako nagsisisi kasi binigay ko lahat sa'yo. Lahat ng pagmamahal. Kahit alam kong napaka-risky. Huwag mo lang. Para sa'yo naman eh. Pero lang, sana alagaan kayang mabuti. Sana huwag mo rin gawin mga pagkukulang na nagawa ko sa the past. Sana alam yung nakasira sa isang relationship. Tulad na nangyari sa atin. Maraming salamat sa lahat. Ate, anong gusto mong isagot sa mga sinabi sa'yo ni Kuya Zaid? Anong gusto mong sabihin sa kanya? Thank you din sa lahat na lumating ka rin, gano'n. Dahil kung hindi din dahil sa'yo na hindi din ako naging ganito, naging matured. Subukan mo na rin akong kalimutan kasi pakasaya ka na rin, hanap pa na rin ng iba. Masakit man na kailangan nyo magpaalam sa isa't isa, pero yun yung dapat gawin sa ngayon. Una sa lahat, may magiging soon-to-be boyfriend na si ate. Tapos, sinabi nga niya na wala na siyang feelings para sa'yo. So, siguro it's time, Kuya Zaid, to let go of your feelings para kay Ate Maki. Huwag kang mag-alala kasi makakahanap ka rin ng tamang tao para sa'yo. And who knows, malay natin, hindi natin masasabi kasi hanggat hindi pa kinakasal ang isang tao, hindi pa ending yan eh. Sa pagsisearch eh. 'Di ba? Marami pang pwedeng mangyari. Pero sa ngayon, hindi talaga pwede. At least nasabi nyo na sa isa't isa lahat ng nilalaman ng puso nyo. Wala na ba kayong gusto pang sabihin? Wala na po. Ay, masakit to para sa part mo, Kuya Zaid. Kasi ine-expect mo na baka sakaling may second chance pero wala. And at the same time, masakit din naman to sa part ni ate na kailangan kanyang masaktan sa ganitong paraan. Hindi niya rin to gusto. Naiintindihan ko naman po. Okay lang. Tatanggapin ko lang po. Ingat ka palagi. Tatanggapin kayo. Hanggat may buhay, may pag-asa, marami pang pwedeng mangyari sa inyong mga love story. Who knows, baka sa huli kayo pa rin. Who knows, baka magkaroon kayo ng kanya-kanyang buhay at itong alaalang to, 'di ba, kahit masakit sa ngayon, pag nilingon nyo, hindi na masakit. Kumbaga, magiging smile na lang kayo, ay, naging parte siya ng buhay ko. May naturo siya sa akin, may natutunan ako sa kanya, Naging naging aral. masaya kami. Hanggang wala niyo maging friends pa kayo sa dulo, hindi natin masasabi. Wala nakakaalam kung ano mangyayari. Okay, so sa ngayon, masakit man to para sa inyong dalawa, pero yun ang kailangan gawin. Maraming salamat sa pag-share ng love story ninyo, ha? Okay lang po.
Kaya mo yan. Be strong, okay? Opo naman. Alright, maraming salamat sa inyong dalawa. May sabihin ka, Doggy? I love you, goodbye. Aww. Hi. Ganun talaga. Anyway, maraming salamat. Thank you so much. Ayan. Oh, diba? Ay, Masakit, nakakalungkot, alam mo. no? I'm sure silang dalawa nasaktan, pero mabuti na rin ito na malinaw na ang lahat ng mga Yun, may tanong. closure talaga. Dahil may closure na. Correct. At sana naman, ay maging maganda ang love story ni ate. Kasi mamaya, Pinagpalit nilaban-laban niya. niya yun. Tapos, Walay naman tsaka pala. naman pala, di ba? So, good luck sa love story nilang bago. I wish her all the best. Okay, yan. Always your number one. SM Radio Station. Love Radio.